Okay, thank you very much, Pade. Ano na ko sa Sky Fortune mismo sa barko. Pig proseso na digdiso pag uli kan anom na Indonesians na tripulante. Yes. Alat ko na ni mismo mahiling to sa video si Commodore Angel Biliran ang pamayokang Coast Guard sa Kabikolan. Ano yun mandigdi ang nagkapirang Indonesians alata ko so ilang ko kopya ko kang ano ninda kan mga pangaran ayan pagpamilbid. Mr. Paraiso, right? Paradise. It's quite the same, I think, yeah. Thank you very much for your concerted efforts that may bring the result of today. So, thank you very much. Thank you for the media. Of course, the media are friends. Thank you for their presence. Yan. Okay. Thank you, Okay. jalan-jalan. Ini so nagkapiratabi pa de sa mga nagpipidback ako Mga tripulantes, ano? Mga Indonesians yan, ang silang nationality. Urmaon sinda pa de. Iyo, magkakauli na. Tama kauli na sinda. Kauli na. So anong na mga Indonesia? Ayan sinda. Diyan na, Jesus. Sa mga kapitan, so Indonesian mismo pa de. Iyo, nagpasiring mismo rin de, ali mismo ini sa embassy. Kan Indonesia. Indonesia. Pigo, so ano yung kaya rin sa cellphone ko sungaran na panungkod akong Iyo. atay ni madali sana no. Sige. So as a backgrounder sa mga naggunyan pa lang nakakuan kan istorya, backgrounder tabi pa de. Ang background kani pa de kang 20 January 19 ining barkong MV Sky Fortune suminit sa inidigdi sa Banwaan kan Malinaw sa Coral Reef. Sumay darang bagas na nagbarata. Yan. Roger on that. Pagkatapos may karga ini 360,000 sacks na bagas. Pero so 21,000 sacks iyuan na dumog. Na hold inidigdi. Ang problema digdi basado sa pahayag sa tuya ni Commodore Biliran. Inabandonar so anom na Indonesia sa employer niya. Inabandonar. Maray pa pati gusto mo makaulay digdi sa Facebook si Commodore Biliran. Sige tabi kung ano ang kunyan. Ano ang kuanakan sistema. Si Commodore Biliran. Ini pa lang pading sa mga alis sa Indonesia si Reynaldo Lolong, First Secretary of Consular Affairs. Kaya ba si Colonel Y.U. Akadi ang military attaché kan Indonesia. Sir Commodore Angel, pwede ka po makaulay live sa DCGB through Zoom ni Pio Fernandez? Yes. Okay, i-try ka lang na mabuksan ko yun para Sige. personal ka mong magkakailingan. Sige pa. Baliktadong talang ang camera kayo ni. Sige, ayusin natin para makaulay to si Commodore. Sige. Sir, pwede mo madamog siya digdi, si Pio. Pagkaman kong monitor tabi pa rin si Colonel Commodore Angel Biliran ang pamayukan Coast Guard sa Kabikolan. Sir, nasa linya si Pio Fernandez. Yes, good morning. Kasama Pio. Yes, Commodore Maraynal daw. Good morning po. Ano po properly hand over na natin sa embassy ng Indonesia yung mga tripulantes tabi, Commodore? Yes, tama ka. This is our formal event na we are turning over the 6 Indonesian crews to the Indonesian embassy officials. Yan. So from here, tutuloy na po sila ng Legazpi Airport going to Manila. Then tomorrow they will be flying into Jakarta and eventually join their respective families. Yan, opo. Ilang buwan din sila, Commodore, na andyan na parang nasa medyo mahirap na sitwasyon. Actually, almost 9 months silang naghintay dito.
Because on the first 3 months naman sumasahod sila, so walang problema. Nagkaroon lang ng problema nung inabandon nila sila ng crewing manager nila, crewing management, na hindi na sila sumasweldo. Kaya they decided and requested na ma-repatriate na lang sila. Ayun, opo. So ngayon, it was properly hand over na tabi sa embassy officials natin. Ano po? Correct. Opo. Sige, Commodore, thank you very much. Keep up the good work. Congratulations po. Thank you po. This is really a coordinative, collaborative effort naman from the government, provincial government of Albay, the city government of Tabaco City, the Bureau of Immigration, Bureau of Customs, the local PNP, of course our Coast Guard Station Albay, and the Coast Guard District, Bicol Region. Ayun, opo. So nasa jurisdiction na sila ng embahada ng Indonesia. Sila nang bahala na pauwi nun tabi, Commodore. Ano po? Opo, sila yung mag-shoulder ng airfare nila. Ayun, opo. Commodore, maraming salamat. Mabuhay ang Coast Guard. Maraming salamat din po for the opportunity na imaibalita natin itong good news para sa mga Indonesians at para sa bayan natin. Thank you so much. Okay. Thank you very much, Commodore Biliran. So yan pa din. Ngunyan ang asikaso na kayo ni sumabaralik na kami duman sa Kubas Yan, na oho. nasa katawang kami kang Oho. dagat. Namamarong pasukuan, so bagas day naman. Wala naman akong napaparong. Wala akong Okay. napaparong na Oho. dati baga mabata. Di ang yaon dyan mo nyo nasa barko, kumpadre, ano na lang, sa mga tripulantes na Pilipino? Ang mawawalat digdi, 8 tripulanteng Pilipino, na Oho. sabi nga ni subagukan na kolay ko si Commodore Biliran, wala pa na mga reklamo initan si Surildo, Iyo. si Surildo Sinda, sa kasarong tagasana nga ba yung sir, yung isa pang may iwan dito? Burma, isang Burmese na okay man ang kalagayan niya. Dalawa. Burma, dalawa. Myanmar. Dalawa, Yeah. ang isa, Hindi, dalawa. Taga Myanmar sila, mga Burmese. Ayun. ayun, okay. So, walang plano pa silang umuwi. Sumasahod pa eh. Kumikita pa kaya. Okay. Sino yung kapitan ng barko, Commodore? Yung kapitan kasama na Indonesia na uuwi? Yung kapitan po kasama na uuwi? Yung kapitan uuwi na, tapos may ipapalit po yung yung chief mate po yung magte-take over dito. Na Pilipino. Ayun, Pinoy naman Ay, pala. hindi, oh. yung Myanmar pala, yung Burmese. Yung Burmese. Okay. Sige, sige. Sige, Commodore, thank you so much. Sige po. Okay, thank you very much ulit, Commodore. So, yan pa din. Malakaw-lakaw kita digdi. Kumuha kang bagas lugod, magbalon kang bagas, nahiman sana. Hindi na ito pwede yung bagas. Hindi na pwede ito. Okay, ang problema digdi ba kapatid, sa magiging problema kayo ni. Dahil nagtugod sa lokal na gobyerno kan malilipot. Naitapok sa Natapukan kwan. kan bagas. Oo. Pahabulta daw ini. Ay, Sige daw. may nag-interview na. Sige. Pero kan makaulay ko si Commodore, ang sabi niya, sa customs ata may plano na darahon sa ibang port. Oo. Ining Barko. mga bagas through land So, sa ibang lugar sa parang Bulacan or somewhere Oo. through land ang barko digdi mang girareli. Yes, iyo. Pero sabi nga ni Commodore, mas magayon pa di kung maayos na ini na barko mahali na digdi, lalo na typhoon season na, baka lugod ma-destroso pa ang Barko. barko. Okay. Alat no na madali lang pa diha. May gusto lang akong balonta daw kung makaulay ka. Si First Secretary of Consular Affairs kan Indonesia, Reynaldo Lolong. Sir, would you like to grant us interview, a message? We are live in Zoom in whole Bicol region, DCGB, Legazpi. Radio. May you give me some background of your media? Is it radio or? Radio, we're on radio and Facebook and YouTube simultaneously. All right. Okay, wait, I'll just open the app for us. Sir, okay, what is your message about what just transpired today? Yeah, we are happy that by the grace of the Lord, with the cooperation also
from the various government agencies here in the Philippines. Maybe I'll name all the details from Coast Guard, from local government unit, the governor, from Bureau of Immigration, from city prosecutor and NBI as well, all related. They have a show us operation, and then finally we can disembark our 6 Indonesian crew, and then we plan to take them, to repatriate them to our country. Also, these 6 crews are going with you today. Yeah. We're going to us. We are going with. They are going with me to Manila Manila. this afternoon. Pade, may iapot ka, pade? Okay, negative naman ta Okay. sa kondisyones nga ni There's nahilinta no more naman. question, sir. Thank you very much. Thank you. Sige. Good luck for DZGB Legazpi. Legazpi. Yeah. Thank you. And we are being heard nationwide through yeah. Facebook and YouTube. All right. Okay. Thank you very much, sir. DZGB. Thank you. Okay, yan pa rin ang sa affairs kang si Reynaldo Lolong, First Secretary of Consular Affairs kang Indonesia. Yes, opo. Okay. Sa mga Pilipino, ay sa mga Pilipino. Mga Pinoy dyan, Ano? ano nang bigribo nila dyan? Pare makaroon daw kita kay Pilipino. Anong pangalan mo? Anong pangalan nyo? Paul. Paul? Oo. Paul, anong Taga saan si Paul? Taga saan si bakit, Paul? wala pa kayong planong umalis, umuwi sa pamilya? Hindi nyo ba namimiss ang pamilya? Namimiss naman. Nag-aantay lang kami sa opisina namin. Oo. Ano yung ano nila? Taga saan ka, Paul? Bacolod. Bacolod. Okay. Meron ka bang message sa yung pamilya sa Bacolod? Wala naman. Nakakausap nyo naman? Nakakausap nyo? Oo. Sa cellphone? Ayun. Okay. Ayan pa rin. Pading Jomar, konsinda, ano, OFW sinatakon yan. Ano sa Alam ko na indang... pare, alam ko na. Maluway sa monitor mo. Sige, sige. Okay na pare, ulit daw. Ano sinda, compadre? OFW, taan sa inda bagang barkong nalunadan is foreign registry, foreign registered, OFW sinda? OFW kayo, di ba? International ano to? International. OFW pa rin. Yan, OFW. Halaga ang sweldo ninda. Kaya yan. Ay, alam ko, mataas naman ang sahod nyo, di ba? Okay lang yan. Yan, pati, diamond gibo dyan. Okay, oo. So iba pag mga Pilipino, arani, pero mababa na kami. Sige, pare. sige, sige. Baka iwalat ako digdi, mas Yan. ako pabantay yung digdi. Kaya masabay na ako pagbaba. Okay, sige, sige, sige. Okay, pabaraba na kami. Ma-out na una ko pa dito, Sige. baka mawaltak pa yung cellphone ko. Okay, sige, sige. Rimate ini. Sige. So, live, bahali digdi mismo sa Sky Fortune sa Katawang ng Karagatan, digdi sa Primer Distrito Canal Bay, Jomar Bien, DZGB.